Ayan po mga kaparing Jason Bali, magandang gabi. At yun, ngayon pumunta kami dun sa Maynila para magpa-check up dun sa asawa ko. Tapos yun, mabalik na naman kami sa October. Tapos yun, ginawa ko, dinala ko na rin yung GoPro. Yung GoPro ko na nasira, yung ito. Yung Hero 10. Pinayos dun sa Maynila. Bali, pagdating namin dun, pinadala ko dun sa bayaw ko dun sa mall. Kasi may alam siyang paayusan ng GoPro. Ngayon, titestingin na natin to. Itatry na natin kung okay na siya na ipag-camera. Kasi nangyari, sabi dun siya nag-ayos, nag-moist daw. Pero di man raw siya na totaling nabasa na inilubog. Parang nag-moist. Nahigop ata. Hindi ko alam kung paano nangyari yun. Duda ko kasi lagi kong iniipit dito sa may o kaya yung sobrang ulan. Kasi may guma to na case. Sobrang ulan siguro. Tapos nabasa siya. Kasi pag ginagamit ito nakatutok, umiinit siguro yung tubig, nahigop papunta sa loob. Kaya nag-miss daw. Bali grounded yung naging resulta ng GoPro. Tapos yung binayad natin dito ay 2K. Kaya yung may mga GoPro na sira dun po sa may nag-aayos sa kung anong mall yun. Baka kukunin ko yung kay Bayaw, yung tinakang page, kasi ito raw yung paborito niyang inaayos. Kasi may mga nga dun, mga GoPro na pinadala daw yun, papaayos, mga vlogger din mga sa ibang probinsya. Ibang probinsya dun sa kanya nagpapagawa. Yung binayaran natin 2K, dapat nga 2.5, kaso customer pala si Bayo dun nagpapaayos si Bayo ng cellphone niya, kaya naging 2K na lang. Kasi yung mga pyesa pala nito napakaliit, ang liliit eh. Yan, ito subukan na natin. Tanggalin na natin yung nilagay na tape kasi binuksan to. Magaling mag-ayos. Kasi yun nga, gusto ko talaga itong maayos kasi ito yung pundar ko eh. Ito yung pinakang una kong sahod sa YouTube. Kaya talagang pinaayos ko. Yan, tanggalan na natin ng tape. Kasi sabi, wag mo nang tanggalin nung pagkagawa. Sabi, kinabukasan na lang. Ginawa ko, pinatagal ko lalo. Tanggalin na natin siya para masubukan na to. Blanco to eh, talagang as in sira. Basta sana supportahan nyo yung vlog na gagawin ko bukas. Kasi yun, magpapaano kami dito ng water pump. Si Kuya Tulsok yung gagawa. Tapos maganda pa tayong pagkadikit niya. Walang kabangas-bangas. Okay na, okay na. Ganda. Yan, tatry na natin to na buhayin. Kasi dati nanood ako sa YouTube kung paano mabuhay. Sinundan ko naman, hindi talaga. Yan, subukan muna natin buhayin na walang memory card. Error. Gawa nga ng walang memory card pero nabubuhay siya. Okay na. Kala ko din na ito maayos eh. Ayaw ko naman basta dalhin sa mga electronics na nag-aayos. Basta lang nag-aayos. Ito na.
okay na siya. Gumagana na siya. Magaling mag-ayos. Malupit. Yung dalawa na ulit yung gagamitin nating GoPro. Hindi na tayo pupalit-palit kasi yun nga, pag isa lang, pagkatapos ng vlog tatanggalin ko yan. Salpak na naman ang isang memory card. Pero ito, alam mo, tapos na to. Itong vlog na to, ito na gagamitin ko. Hindi na ako mahirapan mamili ng mga video na i-editin. Kasi pag isa lang, halo-halo. Ito okay na. Napakaganda. Magagamit ko na to bukas. Kinabahan ako, kala ko talaga di nagagana eh. Sabi ko kahit mahal yung bayad pero sulit, talagang garantisado. Kasi dami raw ng GoPro inaayos, meron daw dun 4 ata yung 5 galing sa mga probinsya na di kayang ayusin ng mga ibang electronics, mga nag-aayos. Yun, shoutout sa nag-ayos ng GoPro ko. Kalimutan ko yung pangalan eh, basta nandun kay Bayaw yung page. Yan, kung mga yung gustong paayos, pagkunin ko yung page doon kay Bayaw para punta lang kayo ng Maynila. Doon nag-aayos siya ng mga GoPro. Ginamitan pa raw ito ng parang microscope para makita yung pisa kasi maliliit daw yung pisa nito. Maraming salamat sa nag-ayos ng GoPro ko. Dalawa na ulit yung gamit. Kasi kung wala yung GoPro na binigay ni Kuya Jojo, balik tayo cellphone. Buti na lang meron akong reserba. Kaya yun nga sabi ko na itong GoPro na bigay sa akin ni Kuya Jojo, pan-reserba ko lang to. Ito na ulit gagamitin natin. Sakto pati to. Kasi yun yan, nung ginamit ko na yung kay Kuya Jojo, umorder yung asawa ko ng handle. Tapos pagdating nitong handle na to, yung gagamitin ko na, di na nabuhay yung GoPro. Ito may bago ng handle. In-order to ng asawa, matagal na to eh. In-order to ng asawa ko. Kaya magagamit na natin to. Kaya dalawa na ulit yung ating GoPro. Ayan. Telesin din siya. Pero ibang style ng telesin na to. Medyo matangkad siya, mahaba. Kumpara sa una kong telesin na order. Ngayon tatry natin yung video na to kung ma-edit. Patayin. Yun. Testing lang natin. Mahaba to eh. Yan sa katangkad. Basta mahaba siya. Maganda to. 500 plus yung bili ng asawa ko. Testing lang to. Itong telesin na dati binili ko, ganyan lang siya katangkad. Ito mahaba talaga. At yun, gusto kong pasalamatan din si Kuya Binsworth sa bigay sa akin na helmet. Siguro napanood nyo na to dun sa vlog ni Kaanoli. Pero gagawa rin ako ng vlog na sarili ko para magpasalamat. Napakaganda. Ginamit ko na po, Kuya Binsworth, yung helmet na bigay mo. Sinubukan ko na kanina. Napakalinaw. Yung niya, lens niya, napakalinaw talaga. Pero hindi ko to gagamitin na araw-araw. Kumbaga, gagamitin ko lang to kung may mga importanteng lakad para kumbaga, disente naman tingnan.
maganda yung ano, halimbawa may rides o may pupunta na okasyon, so gagamitin ko. Pero sa araw-araw na papasok ako, gagamitin ko pa rin yung luma ko na helmet. Ayan. Pero kung may mga rides o malayong biyahe, ito yung gagamitin ko. Kasi lalagay ko dito na ilalagay ko yung GoPro. Nakaganyan siya. Papa-order ako sa asawa ko ng strap. Dito na. Ganyan na. Lalagay ko to dito. Pangit kasi pag dito eh. Aabot siguro nung diyan sana. Kasi babaw. Kasi mamamantsahan siya. Mamamantsahan. Kaya dito ko lang ilalagay. Ganda. Sinubukan ko na kanina. Kanina. Subok lang yun. Ang balak ko palitan to. Tatanggalin ko to. Palitan ko ng yung isa. Kasi hindi ko alam kung paano to tanggalin eh. Paano siya baklasin. Para mapalitan. Para di kagad tumagasgas. Salamat po talaga Kuya Bimsworth. Pero nag-message na ako kay Kuya Bimsworth. Nag-message na ako sa kanya. Sa messenger niya. Napakabait ni Kuya Bimsworth. Siya rin yung nagbigay nung helmet kay Pula. Siya rin. Tapos bagay na bagay talaga sa yung sa motor kasi kulay pula din. Tapos bumagay pa dun sa jacket ko. Tapos yung size ng helmet saktong-sakto sa sa ulo ko saka sa mukha ko. Hindi siya masakit sa ulo kong gamitin. Sakto yung size. Ligpit na to. Maingat ako sa gamit, lalo mga bigay. Pag mga bigay ng mga gamit talagang pinag-iingatan. Alam na, ligpit na. Ganda. Tapos yun po. Yun nga sabi ko na sana supportan nyo yung vlog na gagawin ko dito sa bahay. Kasi yun muna yung vlog ko na gagawin para di na mahirapan dito pag yun nga pag nasa stay-in na trabaho, hindi na magbubuhat-buhat yung asawa ng tubig. Kaya pinuntan ko si Kuya Tugsok kasi sinabihan ko na siya dati na siya na lang magkabit dito ng water pump. Kaya bukas magpapanibago ng butas ng gripo yan raw sa likod namin. Tapos pag okay na, siguro kinabukasan bibili na kami ng motor, water pump na motor. Ayun lang, para may gawa lang ako ng vlog para mayroon tayong pang-upload kinabukasan. Ayun. Muli, maraming salamat po ulit kay Kuya Bimsworth sa pagbigay ng aking helmet at maraming salamat sa nag-ayos ng GoPro ko. Napakabait at hindi siya taga. Natatawaran pa. Ayun po, ingat po ko palagi. Mga viewers, mga sponsor. I love you all. Yun, bye-bye.